gikan sa hosting o komedya karon sa acting na usab magpakitang gilas ang ato ang paborito nga si Hipon Girl. Busa with us this morning makaubanta si Herlene Budol. Mayong buntag Herlene at welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ka? Maayong buntag po sa mga taga Cebu dyan. Ayan, ako po si Hipon ng Wawawin. Ngayon, mas aabangan niyo po sa Never Say Goodbye. Excited na kami dyan. Pero gusto muna naming malaman, Herlene, how thankful are you sa napakaraming blessings na natanggap mo this past few years? Thankful ako palagi araw-araw. Pero mas naging thankful po ako nung nakita po ako sa TV, ayan, na pumasok po ako sa pag-showbiz, ayan. Let's play Q&A game. May itatanong akong mga common and mga familiar beauty contest questions. Ito ha, at sasagutin mo lang ito ala beauty queen. Yes. First question, Herlene. For you, what is the real essence of being a woman? The essence of being a woman is to give birth and to be a good mother to our child. Wow! Hindi ako nanalo nung sinagot ko yan. Kasi hindi ko na paglaban. Ayan, may question pa tayo, Herlene. Ito. If ikaw ay kokurunahan bilang isang beauty queen, paano ka tutulong para sa buong mundo, lalo na ang Pilipinas? If I were given the privilege to win this pageant, I will serve as a role model to the youth to let them back to the right direction. And I thank you so much. Congratulations, Herlene Budol! Ikaw na ang nanalo! Congratulations! Kaway-kaway! Thank you so much, Herlene. Ang brainy-brainy mo talaga. You have it all. Beauty and brains. Ay, hindi ma. Ayun yung sagot ko nung nakaraang 2017 pa ako. No? Oh, di ba? Ang galing. From beauty queen hanggang naging TV host ka at naging komedyante ka. Ngayon naman, sasabak ka sa afternoon prime na drama dito sa GMA. Ano ba yan? Ang bilis-bilis ng mga pangyayari, Herlene. Kaya naman, we'd like to know, ano ba yung mga nagbago sa buhay mo ever since pumasok ka sa show business? Marami po na bago. Bukod po sa sahod ko dati, saka ngayon, maganda po ang bigayan dito sa showbiz. Naging wise ka lang talaga. Then, meron po talagang pagbabago na dumating. Dati po, lakwatsera po ako ng taon. Ngayon po, bahay-bahay na lang. Ikaw ba, Herlene, how can you describe yourself? Paano ba magmahal ang isang Herlene Budol? As a Herlene talaga, kulang po ako sa pagmamahal ng, sabihin na natin, kulang sa pagmamahal ng aruga ng magulang. Pero pinunan po ako ng lola at lolo ko. Kaya ganun din po ang pagmamahal ko sa ibang tao. Kung paano po ako minahal ng mga taong sumalba po sa pagkukulang ng ibang tao para sa akin. And speaking of pag-ibig, bahagi ka ng bagong offering ng GMA, ang Stories from the Heart, Never Say Goodbye. Can you share to us, Herlene, ano yung magiging role mo dito? Po. Yan, ako po si Alana dito, isang nursing student. Ayan, best friend po ng bida natin na si Clea Pineda as Joyce. Magkaibigan po kami talaga dito. Totoo, talagang ako lang po yung masasandalan niya. Kung sakaling mawala po ang lahat sa kanya, ako lang po ang nandito at ilalaban ko. Dito sa palabas na to, masusubok mo yung dalawang utak eh. Kung isipin mo ba yung may masasaktan ka o hayaang masaktan ka, wait lang, paano ba i-explain yan? Kumbaga, basta, ayun, abangan nyo. Napakaganda niya ito. Wala na akong masabi. Ganun, bang ganda.
Yun. At dahil dyan, Herlene, excited na kami ha, dahil ang dami mo talagang shinare about never saying goodbye. Kaya naman, please invite all our kapuso dito sa Central and Eastern Visayas na abangan ang stories from the heart. Yan po. Maayong buntag po ulit sa mga taga Cebu. Mag-ingay! Ayan, maraming salamat po sa mga nanood nitong show nila at sana po abangan niyo po ang Never Say Goodbye tuwing hapon. Malapit na po. Maraming salamat mga taga Cebu. I love you. Invite niyo ako pengin lechon. Thank you so Thank you much, po. Herlene ha. Thank you so much.